Hello mga sir. Magandang araw sa inyo. Congrats sa bago mong motor. Mapa Aerox Nmax, ADV, Mio, Click Beat or kahit na anong scooter man yan. congrats sa bago mong motor. Ngayong araw na 'to pag-uusapan natin mga skills na kailangan mo para sa bago mong motor. Yes sir. Yun mga sir, magtuturo ako sa inyo ng mga basic how to do, basic skills na kailangan nyo matutunan para magamit nyo rito sa scooter ninyo. Punta tayo sa number one. So yung first skill or first technique na ituturo ko sa inyo is how to put your bike into center stand. Kasi maraming bumibili ng bike na nai-intimidate sila o natatakot sila kung paano mag-center stand ng bike. So, ang unang yung gagawin, syempre, is to put your bike on the kickstand or the side stand. The next step, e, straight nyo yung bike nyo. Okay? Straight nyo yung bike nyo, saka nyo apakan tong center stand. Mapansin nyo yung center stand, may dalawang paayan. Merong paayan sa kaliwa, saka merong paayan sa kanan. So, you have to find that sweet spot na yung center stand nyo, nakalapat yung parehong paa, yung kaliwa, saka yung kanan. Next step mga sir, is while this is already balanced, pigain nyo yung rear brake nyo para hindi umatras or forward yung bike nyo. Next step is instead, dito kasi nagkakamali yung iba. Instead na i-push yung paa, ang ginagawa, hinihila dito. Kaya sila nagkakamali, is hinihila yung bike or pinipilit buhatin yung bike. So mali yon guys. Ang puwersa dapat nang gagaling sa tuhod ninyo para iangat yung bike. So, ang gagawin nyo, nakikita nyo itong tuhod ko, eh dapat, ganun siya, tutulak nyo. Okay? Hindi, hindi manggagaling ang puwersa sa arms. Dapat dito sa paa. So, ang gagawin nyo, tulak, tulak, tulak. Okay? So, ganito ha. Gitna. Rear brake. Then, tulak sa paa, mga sir. Tulak. Okay, kita nyo, hindi masyadong nag-effort yung kamay. Ang nag effort sa atin is yung paa. Once more, mga sir. So, ang gagawin nyo, ilelevel nyo yung bike. Dapat pantay yung left and right na paa ng center stand. Pigain yung rear brake para stable siya, hindi gagalaw. Then, huwag nyo bubuhatin yung bike. Lahat ng puwersa manggagaling sa paa. Kung gusto nyo, tumayo pa kayo. Okay? Or tumalon pa kayo para lahat ng bigat ng katawan nyo nandun sa center stand. So, okay. One, two, three. Paalang. Okay. Huwag nyo masyadong buhatin yung bike. Ang technique, mga sir, ay nasa paa at hita at binte. <music> Ang next na gusto kong ituro sa inyo is paano i-maneuver yung bike gamit yung side stand. Ibig sabihin, instead na imaman na obra nyo pa yung bike ng back and forth, kaliwa kanan, kaliwa kanan, hanggang makalabas kayo, papunta ron sa kabilang side, pwede nyo buhatin yung bike gamit yung side stand. So, papakita ko yung sa inyo, this is your skill or technique number two. So, ang gagawin nyo mga sir, is to put your bike in side stand or the kick stand. Next is, pupuesto kayo sa bike ng medyo malayo dun sa bike para pwede nyo siyang buhatin. So, what I'm gonna do is grab onto this handlebar. Then, bubuhatin ko yung bike para umangat yung dalawang gulong. So, tingnan natin ha. Layo tayo ng konti para meron tayong puwersa para buhatin siya. Okay. Ayan. Mapansin nyo yung gulong natin sa harap, nakaangat na yan. Okay. Tapos yan. Mapansin nyo, pwede nyo iikot yung bike. Papunta sa kabilang direksyon. So, yun mga sir. Skill number two. Third skill. Third technique, mga sir. Alam nyo ba, mga sir, na 50% ng mga semplang or ah, uh, pagkakabangga ng motor or pagkakagasgas ng inyong motor, eh dahil sa pagkakamali sa pag ng brakes. Ano uh, ibig sabihin ng pag-cover ng brakes, mga sir, ibig sabihin yung hawak nyo rito, sa mga brakes na to, during low speed maneuver. Ang gusto kong ibahagi sa inyo or impart sa inyo, pag magte-take off kayo or aalis pa lang kayo or palabas pa lang kayo ng parking lot, hindi nyo kailangan hawakan yung right hand brake or yung front brake. Dapat nakahawak lang kayo sa throttle, tapos ang nilalaro nyo is yung rear brake. So pag alis nyo ng parking lot mga sir, inbes na yung daliri nyo ay nandito, okay, ang gawin nyo, itago nyo yan dyan, ito lang yung pang control nyo so para maka take off kayo ng maayos sanayin nyo mga sir na tuwing take off kayo wag nyo gamitin ang front brake rear brake lang ang reason kasi natin is kapag nakaliku tayo ng pag ganito or kunyari, sumisingit-singit tayo sa traffic sa EDSA or sa Kubao. Oh. tapos gusto mo siyang sumingit at nakaganito yung iyong manibela. As much as possible, sabi ko nga sa inyo, huwag niyong i-cover yung front brake nyo. Dahil ganito yung pwedeng mangyari. Okay, nakita nyo? Kung gaano kalakas yung effect niya sa motor ko, munti ko nang matumba mga sir. Totoo yun mga sir, hindi ako nagdrama lang doon. Tutumba talaga yung motor. Isa pa, sisingit ka sa truck or sa kotse okay kung manito ka ba? Diba? pag ganyan mo may biglang tumawid na motor sa side mo e eh, nakahawak ka rito sa front brake mo napiga mo siya Ang, makikita nyo mga sir yung motor gustong tumumba dahil yun sa effect ng brake sa harapan so don't cover the front brake rear brake lang ito yung gagawin ko mga sir gagawa ako ng small circle dito nang hindi hinahawakan yung front brake rear brake lang pwede kayo makagawa or pwede kayo makasingit sa iba't ibang sitwasyon sa traffic gamit ang rear brake lang sa ka throttle. Rear brake and throttle control. Ang sa ibang term ang tawag nila doon, dragging your rear brake. Binibit-bit mo habang nag-throttle na ka, nagre-rear brake ka. So pakita ko sa inyo ha. Pag kumaliwa tayo tapos na rear brake tayo, mapansin niyo mas madali siyang kontrolin. Okay, rear brake. Okay. So that's how powerful your rear brake is. Ah, uh, pag sa mga low speed maneuver, yung mga low speed control, rear brake lang yung gamitin nyo habang nagta kayo. Wag na wag n'yong gagamitin yung front brake during low speed maneuver. Okay? mga sir, yung pang-apat na skill na ituturo ko sa inyo, paano gumamit ng engine brake. Pero papakita ko muna sa inyo ano yung effect sa motor pag napadaan kayo sa pababa like Baguio or Tagaytay na downhill, tapos hindi kayo marunong mag-engine brake. Okay? Ito muna yung first scenario. Ito mga sir, yung scenario number one. Ang mafe-feel nyo rito, parang yung bike nyo naka-neutral lang. So, makapansin nyo yung bike nyo. Yan. Yung RPM niya mabagal lang, pero yung bike nyo tuloy-tuloy na dumadaus-dos. What the fuck? <laughs> Ayan, so mapasin uh, nyo, umabot tayo ng 40 km per hour nang hindi nagtatrottle. Yung gravity or yung, uh, syempre, yung pagiging downhill, yun yung humihila sa atin para bumilis ng bumilis. Ngayon, tuturo ko sa inyo, paano ba mag-engine brake gamit yung scooter? Ngayon mga sir, bago natin gawin yung uh, scenario number 2, explain ko sa inyo muna kung anong gagawin natin. So habang nagda-downhill tayo, habang pababa tayo ng pababa, bibigyan natin ng isang throttle or isang piga yung bike natin para mag-engage yung clutch. Pag nag-engage yung clutch, yun yung time na yung motor natin naka-engine brake siya. Hindi siya tuluyang dumadaus dos. Kaya ang mangyayari doon, hindi mo kailangan pumiga ng preno. 'yung motor na 'yung magpapahinto sa or 'yung motor 'yung magko-control sa speed ng downhill mo mga sir. So subukan na natin ha, scenario number 2. Okay, scenario number 2 mga sir. Tanggal ng brake, go. Ayun, mapansin niyo, 'yung bumababa. Pigilan ng isang beses. Yan, hindi ako naka mga sir. Pero mapapansin nyo, nakastock tayo sa 30, yan, 29. Maririnig nyo rin yung tunog ng tambucho natin. Urrrr, ba? Diba? Kasi naka-engage yung clutch. Yan, nawala na. Naka-neutral na ulit yung bike natin. So, ang advantage sa mga sir, pagpababa kayo ng Baguio, pagpababa kayo ng Tagaytay, pagpababa kayo ng Marilake, uh, hindi kailangan na break kayo ng break ng break. Pwede nyo gamitin yung engine brake nyo para mas makontrol yung downhill speed nyo mga sir may effect din kasi sa brakes nyo yung palagi kayo nakahawak sa brake levers unang una madaling makapudpud yan ng brake pads pangalawa pwedeng mag overheat yung brakes nyo tapos mawawalan kayo ng preno mga sir so yun mga sir sana may natutunan kayong bago sa vlog na to Uh, huwag kayong maglala, lahat ng nagmomotor nagsimula sa beginner, walang nagsimulang magaling agad mga sir. So practice lang kayo ng practice ng practice mga sir. Sa susunod na vlog ulit, yes sir.